Dari imbis sa rasin ang buhok mangon din eh. Bang ko na sila sandingon, janji niya asawa niya. Sang ba yung takurang pangalay ko? Tapos ko yung pagkakata niya ulan. Bang malos na kita sandingon, sang ba yung may sawa ko? Wala na ka, yaw nino ka nang kita kayo. Robin, di ba ni? Ipag mo, ginako. Okay, manjaring pangalayan ko na sinasawa niya, bola-bola. Wala, bunga-bunga. Pangdoon ko sa bola-bola. Saka sumambay wala. May nang gagdag.